ang init. Aminin nyo, dahil sa sobrang init, sobrang laki rin ng mga gastos natin sa bagay-bagay. Mataas na kuryente, tubig, isama mo na yung sigaw ng nanay mo. Ay, ibang init naman pala yun, init ng ulo. Pero hindi aksidenteng nangyayari lahat ng to. Ito ay direct result ng global warming. Gaya na lang ng mga to. At dahil dyan, pangatlong ligo ko na to. Buong araw nang bukas yung aircon ko. Lagot ako sa mama ko nito. Hala, sige. Inom pa! Inom pa! More water, more fun! Sobrang dami ko namang fans! Thank you, fans! Dahil World Environment Day ngayon, aminin na natin, climate change is real! Follow GlowBridge.com para malaman natin kung paano mag-shift to a green lifestyle.